class! Welcome to my YouTube channel. And for today's video class, isa na namang panibagong araw. It's a new day to start with a smile. Yeah, so it's a Sunday morning and mga ligo. Nanagdigida ay Pulangi. Pulangi class, mga ligo. Kay? Wala lang. Mga ligo lang. So I am with my... Isa man sila akong mga uban. Ay, nakatampa kamang ko dali. So uban ako ang pinakagwapang igagaw. And... This is sad. And the rest of the group. So yeah, sa ulan-ulan pero lang trip lang maligo. So yeah. Maglaag-laag pa na yun. Ano na yun? Diba? Abi na ako mga ligo class pero mag-washing raw dahil motor oh. Napa oh. Car wash dahil nila nga sa side. Ay di man siya car wash, motor man ba? Dapat motor wash. So motor wash. So ting washing dahil sa motor class. Muna siya ako mga trabahante. Trabahante. So dito sa aming class, kapag Sunday, kapag wala kaming masyadong ginagawa sa bahay, isa sa mga ginagawa namin is maligo. Kaya maliligo kami ngayon. It's unplanned, hindi namin to pinano, pero gusto lang namin maligo kasi wala naman kasing dagat dito sa amin. Kaya yeah, so isa busy eh. Busy sa paglilinis ng ano. Sa daw? Sa galuga. Tambalo. Kaunyong ah. Katinyo. Katinyo ang iskaramag. So yeah, oba naman mga papa, sila auntie, sila uncle. Then sila mama magpapa wala nagkuyog kay hadlok man tumalkan sa ilang negosyo. Mga negosyante. So hadlok malkanse ang mga inchik. So wala nang uyog sa kamera. Ang lamig. Dam na? Nawoy. Lala. Dog iyo. Ang labig. Dog kay class mo ang lablay. Ay, ligo ta. Pabugnaw kay bugnaw na bitadaan ang love life. So it's Sunday class, maligo ta. 1, 2, 3, go. Pumilaw naman so, tabang kayo!
maray. Ha, ba't galit? Wala na nay. Bitson. Hi guys! Hi guys! Hi sa akong vlog! Atilan eh! So, wala naman kukuha nga natin buhok. Tawag ka guys! Wala naman tayo, hindi ko itag-iya class. So. Ang lamig! So that's it class, thank you so much for watching and please don't forget subscribe to my YouTube channel JhonreyMediantePh. Give this video, if you like this video, give this video a thumbs up. Don't forget to comment and share, and yeah. Have a great day everyone, love you all.